Ito na yung ating patola. Yan guys, dinidiligan natin yung ating mga tanim ngayon. Ito na yung ating patola and gagawin na din natin siya ng sarili niyang chalice na kagaya nito. Yan. And update, super tangkad na nung ating mga cucumber. Ayan na sila ngayon. Ayan. And yung ating talong din. Tapos, ayan na yung ating mga ampalaya. Malapit na sila. Halfway na sila sa ating trellis. Then, pagagapangin natin yung trellis hanggang doon. Yan. Meron tayong susubukang itanim dito sa ating mini garden. Ginawa pala natin guys, itong luya natin, ito at saka ito nilagay natin sa harap para pag hinarvest natin, hindi malayo abutin. So dito lang natin itatabi yung ating garlic at saka yung ating sibuyas. So, gagawin lang natin, push down lang natin. Tapos, cover lang natin ng konti. And, tingnan natin kung tutubo siya. Ito na yung ating mga citrus. Ayan. So, halo-halo din sila. Hindi ko alam kung sino si Kyat-Kyat, si Calamansi, at saka si Lemon. Ayan. Medyo mahabang stretch. Iba pa yung nandun sa harap ng ating garahe. And, ayan. Namumulaklak na naman si ating sili. Almost sila lahat meron eh. So hopefully magbunga na sila. Ayan, mga maliliit na buds. Ito na yung ating citrus. Going strong naman sila. Ito na yung ating mga lettuce. Guys, ito na yung ating twisted papaya na accidentally na-snap ko nung ina-adjust ko tong wiring. And sa tingin ko naman mukhang umu-okay siya kasi meron siyang mga bagong sibol na dahon. And hopefully makakita tayo ng mga ugat dito sa ginawa nating air layering sa body niya. So guys, kung nagustuhan nyo ang ating update sa ating planting adventure today, just click like and also don't forget to subscribe to my YouTube channel, Hope Kusina 101, and also just click the bell icon para lagi kayong ma-notify ng improvement and progress ng ating mga plants.
Please leave a comment or suggestion or any question. So, sa uulitin uli. Bye-bye! Ito na yung ating squash and dililipat na natin siya sa likod. Gagawa na natin siya ng sarili niyang trellis.